28. <clears throat> Hello guys, good morning, good morning. Kung dito sa North America, good evening. Kung nasa Pilipinas kayo, time check. 7.40 a.m. sa Pilipinas, 8.40 p.m. So, samahan nyo ako bago kayo matulog. Ako naman, taga-almosal. So, tinapay na ako. Ito na lang yung kape ko. Naka-jacket na naman ako kasi lumamig na naman dito. Which is a good thing. Excuse me. Which is a good thing kasi mas gusto ko yung malamig kaysa mainit. Supposed to be mainit na ngayon eh. Ano ba yon? Patapos na ang March eh. Pilipinas sobrang init daw dahil summer. I remember that. Summer. March. Patapos na ang klase dati. Okay? Uh, sa Pilipinas no? Dami reklamo na sobrang init daw, 'wag nang papasukan sa klase kasi binago yung schedule, sinabay na sa US, no? Na may pasok ngayong March, April, May. Eh date summer natin 'yan. Okay, eh, dahil daw pag June tag-ulan. Eh ang hirap naman mag-aral naman pag sobrang init. Good morning, boss. Rebisco, the ba? Hindi man ka Good afternoon, boss, sir. Uh, good evening sa inyo. Kahapon, mainit na. Rebisco, the ba? Okay. Manfred, good evening. Good evening sa inyo. No? Watching as ever. Thank you, thank you. Ayan, dami nagreklamo. Mainit na. Eh. Kaya nga, isa sa concern dyan, paano yung mga nag-aaral, no? Hindi naman lahat naka-aircon na classroom. Yun ang kawawa dun, guys hindi lang yung sa aircon eh pati yung ano yung paglalakad sa kalye, pag commute sobrang init. Eh, uh, ko tatanungin ano ba mas maganda? May pasok ng summer, bakasyon pag tag-ulan o bakasyon pag summer, may pasok pag tag-ulan? Either way may pros and cons kasi sabi hindi raw makapasok. Good morning boss, Mang Andres. Oy, good uh, good morning sa'yo. No? Kanina, bago ako mag-live, bago ako mag-start, sabi ko, saan kaya ako magla-live? Dito o doon sa isa? Sa... Hi sir, kamusta po kayo? Looking forward po sa alternative tools. Oh, yun nga, so, so, Kiel, Pias, Pasko. Yun nga, inisip ko, no? Bago ako nang sabi ko, ang dami kong ano, backlog. Ang dami kong gagawing videos. No? Ang dami kong backlog. And then, meron pa tayong kaibigan or viewer na nagre-request na pakita ko daw paano i-reprogram yung mga ano, yung radio na Baofeng. Tapos ano pa ba? Yan nga, home defense, alt, yung SHTF weapons, alternative sa guns. Kasi, alam nyo minsan mahirap kumuha ng barel. Ano pa? And then, yung footage, yung, yung game cam ng property ko, hindi ko pa napapakita sa inyo. Hindi ko pa rin nakikita to. So, gagawa ko ng video. Ah, uh, malalaman ko ba kung sino nagnakaw nung deer feeder namin? I don't know. So, maganda. Exciting yun. Kaya, ang dami. Ang dami ko pa hindi nagagawa. Tapos, meron pa akong mga footage ng, ano, ng range time na hindi ko pa na, ano. Medyo busy. Alam nyo ba? Kung kwento ako kayo, no? Medyo busy. Yung kapitbahay kasi namin, ha? Busy kapitbahay namin. Nagpapalit ng fence. Ang bagal gumawa ng mga niya, mga itim. Pag mga Meksikano, hindi sa pagiging racist, totoo naman to eh. Pag mga Meksikano gumagawa, isang araw lang tapos na. Nag-hire siya ng mga manggagawa, puro itim. Siguro siya ang racist kasi itim siya eh. Itim din na hinire niya. Dalawang linggo, dalawang linggo nakatunga yung, yung pens namin. Bukas, kaya yung mga aso namin, pag may pagkakataon, nakakatakas. So kahapon, nakatakas nang tanghali. Pagod ako, inikot ko yung subdivision namin. Hinahanap ko, nahanap ko, tapos kagabi, matutulog na kami, 11.40. Tingin ko nakatakas na naman yung mga aso. So imagine niyo alas 12 ng na gabi, naglalakad ako sa subdivision namin. Hindi ko hanap. Lamig-lamig. Ang lamig-lamig, no? Uh, sabi ko, pagod na ako. Sabi ko, bahala na sila. Kaso naawa ako, iba mamaya. May mangyari. And, uh, iba, pag may pet ka eh. So, ginawa ko, kinuha ko yung kotse ng anak ko, si JM, yung Nissan Sentra. Nag-iikot ako, iikot <laughs> ko sa neighborhood. Tapos yung, yung gas tank niya, umila, Sabi ko, loko to si JM, hindi ginagasili na yung kotse. Hindi, iikot ako, nakita ko yung dalawa. Si Rocky, umuwi mag-isa eh. Yung dalawa, parang wala pang bala kong umuwi, naglalakas. Sabi ko, Terry! Si Terry, po si, si Terry. Pag sinabi, get in the car, pasok siya yung gray, kailangan ko pa sunduin, binalikan ko pa, nilakad ko pa uli. Imagine ninyo, no, sa ako nakatulog, no? Nasa naglakad pa ako sa neighbor, pagod na pagod yung pa ako. No? So, ang dami kong pinagka, you know, life gets in the way. Marami kang plano, no? pero, wala, ang dami mong pinagkakabalan. Tapos yung visit pa namin, homeowners, pinadala na kami ng final notice, demand letter na daw, alisin ko daw yung mga kalat sa gilid, may mga tree stamp ako dyan, may mga, yung basurahan daw, ipasok ko. Ay, nako. Ang dami ko ng ano. Ay, eh, uh, akala niyo siguro, minsan, yung iba akala niyo, oy, hindi ako nakakapag-upload. Is, is, ano lang talaga, sobrang busy. Ang dami ginagawa. No? Ang dami mga sa buhay. <laughs> dami sa buhay ko. Ha? Uh, ito mga aso, parang extra mga bata na kailangan mo talagang bantayan eh. Pag nakakita ng pagkakataon, tumatakas ka eh. Sabi. Ha? Ah, Ah, uh, ingi maka pa mas Jason daw sa Amerika, may na disgrace. Yeah, is sa Baltimore. Yan nga eh. And then eto ah, sabi May nakikita akong mga videos no, pati sa TikTok na may conspiracy theory na sinadya daw yung pag ano pagbangga sa Baltimore. Parang hindi naman sinadya. Kasi mayroon pa siyang breakdown, Ba't daw umuusok. Kasi may mga electricals yun eh. No? electricals. may, tapos may mga namatay doon kasi may mga tumatawid na sakyan eh. Kahapon lang nga, may nakuha na na pick truck eh sa ilalim eh. Siyempre, lunod yung ano, lunod yung nakasakay. Alam nyo, mga modern modern cars ngayon, no? lahat ng, wala na yata ang available ngayon ng manual na bintana. Lahat, wala na yung manual eh, no? lahat dipindot na. So, once na mabasa ang kotse nyo, trap ka na. Hindi pa gagana yung power door, power window. Hindi gagana. So, malul... Patay ka talaga. So, kung kayo, nakatira kayo malapit sa dagat, or malapit sa tubig, or lake, river, etc. Di diba? Or artificial, like dam. Hindi nyo masabi. Eh. Dapat meron kayong glass breaker. No? May glass breaker kayo. Dapat kasama sa prepping item nyo, glass breaker. Oh, may... Yung tayo mga ka kaibigan dito, si ano, 4EWA808 sa Hawaii. Dapat meron kayong glass breaker kasi hindi nyo alam kung kailan kayo madidisglash eh. Yung nga, yung sa, ano, no, yung sa Baltimore, no? Na, nabunggo ng vessel yung bridge. Siyempre, yung mga tumatawid na kotse, yun ang mga namatay. Kasi sa lunod, sa lunod sila namatay. Okay? So, looking at the videos, hindi mo na ako gumawa ng video doon, syempre. Yung iba, nag, ano eh, they jumped on it and then they said na, ano eh, distraction yan, may gagawin na naman, ano, bla bla bla. Parang conspiracy theory, no? Na sinadya daw. Pero, looking at the footage, nawala ng power yung, ano eh, yung vessel, yung ship. wala ng power, tapos, nagkaroon ulit, tapos nag-restart nag nag -re ata, ah, nag-reboot, wala nang, ano, too late no? Good evening bro, nakahabol ako, Binavis, si Carmela, oy, thank you, thank you. Uh, oy, Ingi Mark Camperna, si Mana Santa na, oy, si Mana, oo nga, sabi ko, uh, nila, naingit ako sa ano, mga kayang mag-fasting, hindi ko kaya mag-fasting even I if I try kasi bumababa blood sugar ko eh. Naihilo ako pag di ako kumakain eh. Okay, ano pa? Kung mainit pa noon, papalit na lang yellow. Pwede sila bumili yellow may kasama insulation. ay ah, okay. Sige, sige, sige. Ito, tama, no? Mas madaling ang, ano? Mas madaling ang solusyonan yung Yung mainit na panahon, compared sa ulan ng ulan at baha. Tama, wala kang magagawa dun sa baha eh. Tama. Dapat mag-adjust dyan yung mga classrooms. No? Ayusin yung ventilation. Hindi na pwede yung dati na siksikan, no? Ilang ilang estudyante tapos magkakadikit, dapat may spacing. Ingi perma ang pertussis nasa kabiti na daw, kaya automatic balik face mask na naman. Ay, nako. Nagpapaniwala kayo dyan. No? Hindi na matatapos yan. Kasi yan ang style nila eh. mag introduce lang sila ng bago eh. So, da ang, ang actually, ang ng pertussis, ang delikado lang sa si pertussis talaga yung mga bata. Yung mga babies lalo. Kasi, hindi mo sila mabibigyan ng instructions, no? O, o mo yan, or uminom ka ng crisp fluid intake. Hindi. Pero, ayan, yeah, nagpapakalat yan sila, Dr. Lechon, eh. Sabihin, Ay, mga adults daw, mag-ingat. Ha? Talaga? Kaya na ng mga adults umubo. Ano ka ba? Na, na tinatakot lang kayo niyan. Uh, Ralph Lopez, magandang araw, sir. MC Labels and Prints. Oy, good day, good day. Sir, morning. napano man na ba yung Red Flag Law na gusto gawin dyan sa US almost 1 billion dollars to buy back legal guns from civilians parang dito sa Canada di napaisip ako tuloy. Ano kaya ang balak nila? Miss, yeah, hindi ko pa napanood pero the other day, napanood ko si si Representative Marjorie Green, Nag nagagalit siya bakit daw pinasa 'yon? Kasi ano eh, pag hindi pinasa yung yung bill magsha-shutdown ng US. Eh syempre, nag-compromise yung mga Republicans. Eh alam niyo naman mga Democrats, parang pinalamanan nila yung bill ng ano, yan, ng gun control. Maala sila. diga eh. Di kaya na hakam barko ng may din na barko bago bumangga. Ralph Lope, Lopez pwede. Kasi nga may mga sima nagsasabi na ay may backup power yan eh may backup backup yan saka may may safety checklist yan bago bumiyahe eh. at saka habang tumatakbo yan may mga may mga seaman pa rin na nagpapatakbo yan eh Buti na lang Sir Jason na yung pumakasun nyo kung dito yan sa Pilipinas baka pinalo niya ng tanod sabihin may nakagat daw sinabing may ra Oy gagawa ako ng ano doon, no um, official statement doon, no sabihin ko na sa inyo nagsisinungaling yung tanod kasi sino nga yung tanod doon, no? At, ah, yun, golden retriever, kiluwa ba 'yon? Si kiluwa. Diyan sa sa Bicol. Tapos sasabihin ng tanod na agad daw na umatake. Eh kitang-kita sa video, hinahabol niya 'yung aso. So ibig sabihin 'yung aso umiiwas sa kanya. Kung matapang 'yung aso, dapat inaatake din siya, hindi iniwasan siya eh. No? Dapat idemanda 'yung tanod na 'yan eh. Tapos 'yung tanod daw na 'yon, kilala daw sa lugar nila kumakain ng aso yun. Okay? At isa pang damning evidence, bakit nga sinako yung aso? Okay, sige, sabihin mo, pinatay mo dahil may inatake. Eh, bakit mo sinako? Dalawang sako pa. Balak mo iuwi? Balak mong kainin? Eh, dapat ano, ikulong yung tanod na yan para maparosahan. Not because, uh, not because dog owner ako, pero, may mali eh. Mali talaga eh. Mali, tsaka mali yung ano, pagtatakpan natin yung reasoning niya. Yung pagsisinungaling niya. Halata siya nagsisinungaling. No, yun na lang. Kasi para sa kung mabagsik yung aso, dapat siya ang hinahabol. Eh, hinahabol niya yung aso eh. May iwas na nga eh. Gusto mag-survive ng aso. Halatang halata. halata. O, oh, pinalo, pinagpa, pina, niya, pinagpapalo niya. Sinako pa niya. Ba't kailangan mo isa ako? Tell me. Yung, yung yeah, ma ng lawyer pagka ano yan. tapos may meron siyang history na kumakain ng aso, pumapatay ng aso. Ay makukulong yan. Dapat i ano yan ng ano sampahan yan. Okay? Kasi kahit hindi kayo nag-aaso, paano tayo magpo-progress as a civilization kung napaka-barbaric, no? Barbaric pa rin na papatayin mo ano, aso, hindi naman yan lumalaban hindi naman yan, ano, pinagbabawal na nga sa batas. May batas na tayo eh. Bawal kainin yan eh. Kasi matalino yan. Tsaka hindi yan pese, nakakatulong. So, uh, I was uh, looking at the footage, yung si Manang pa na, uy, inatake, dinam, baka dinamba ka lang, Manang, dinamba ka lang, hindi ka naman inatake, buhay ka pa nga eh. Ba Ba't, namatay ka ba? ba diba? May mga aso kasi, kasi sobra, yung eh, mga aso ko ganyan eh. Sobrang excited na lang makalabas tuwan-tuwa. Dadamba -tuwa. lang yan. Hindi naman siya namatay ah. Hindi sana na hospital ka manang. di ba? Malamang na ano na rin yun. Nasabihan na rin yun na ano. Kumutsa ba? Kaya dapat maganda dyan demanda para lumabas yung katotohanan. Alam na, alam na yung katotohanan kasi yung tanod, kilalang pumapatay ng aso at kumakain. Hello sir magandang umaga po watching live oy, from Davao City new subscriber po niyo ako regarding po sa Hanga na Taurus judge polymer meron na po ba dito sa Pilipinas at magkano din po ba price Joel Acaso Alam ko dati may nag-comment eh sa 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 ano availability niya kasi matagal na yan eh sa market hindi naman yan bago no inquire sa inquire ka sa ano Trust Trade or sa links Meron silang Facebook page. Pwede ka naman mag-message eh. Hindi ako, ako, pwede mag, ano, ng price kasi hindi ko rin ava alam available na price dyan. Plus, ayaw ni FB na mag-usap tayo about presyo. Kasi ano lang to, yung videos ko, uh, for educational purposes lang to, no? nothing is for sale. Lubis ko the pwede naman muna skip one mil boss, if mag-start sa pa. Ah, okay. Uh, sige nga, sige. Um, uh, minsan kasi, minsan pag, pag, uh, ano, no, Psychological talaga yan eh. Pagka imagine mo pa ah, di ko kaya. Okay, sige, sige. maganda nga. Skip ko one mil. Sige. Tapos maging two meals. Positive daw sa rabies si Kilua, pero di tama yun. Yung tano dapat isa ko. Huh. Ah, ni totoo yan kasi yung si Kilua, yung Golden Retriever, nakatakas lang yun, tumalon. So imagine mo, pagtalon na pagtalon niya, nagkaroon siya rabies. Ibig sabihin, dapat sa bahay pa lang nila, ano na yun? Nangagat na yun. Hindi ako naniniwala. No? Sinabi lang nila yan na ano, pero hindi pa naman nila tinest na yan Dahil lang siguro nandamba. Nandamba lang. No? Para sa akin, either dog lover kayo, dog owner, or hindi kayo nag-aaso, kita nyo kung gusto nyo ba bumalik tayo doon sa panahon na napaka-barbaric. Man's best friend, kinakatay eh, ano na mangyayari? Paano tayo mag improve Paano tayo magiging civilized? Dapat, ano, i-distinguish daw natin yung mga animals na, oh, eto, pwede tong kainin, eto, hindi pwedeng kainin. Okay? Dapat ganon. Kasi, nagiging civilized na tayo. Alam na natin na hindi dapat eh. Alam nyo, minsan, sabi ko nga, no, pagka nanonood ako ng mga pelikula like, yung mga uh, Dr. Doolittle, yung nakakapag-usap ng tao. Pag, sabi ko, pag yung aso ko nakapagsalita, hindi na ako kakain ng ano, karne. Ever. Hindi na, or pag naintindihan natin yung mga salita ng mga, mga hayop, hindi, magiging, sabi ko, magiging vegetarian na siguro ako. Hindi mo na maaatim na, ano eh, na kainin eh. Kasi minsan, yung aso namin, lalo na si Terry, napakatalino niyan. Pagka uh, may tinanong ka sa kanya, oy, where's your ball? Hanapin niya talaga yan. So, kulang na lang talaga sa kanila magsalta eh. So, pag nagsalita ko, talaga, talaga eh, hindi na ako kakain ng ano. Kahit ayaw ko. Kasi maano okay, kayo, siya eh, kayo na alam mo pala itong mga to, may feelings pala to, no? Meron pala silang thought process, you know, mapapaisip ka talaga. <coughs> Good evening, sir. Watching from Cebu. Hindi talaga dito. Daming grass pile. Ah, talaga? Germaine Vermont. No, init nga daw eh. So, uh, back in the days, no, pag ganitong months, 'di ba? Nagsuswimming na tayo para mawalis maalis yung init. Pero i-share ko sa inyo kami, ako lumaki ako na ano eh, sa Barangay Tatalon niya yeah, sa Quezon City. Pag start ng summer, ano, na tumutulong ako sa palengke. Tumutulong ako sa palengke. Ayun, yeah, lalaki ako sa palengke. Mutulong ako sa palengke. Um, sa, may tindahan kami, mga chinelas. Tapos katabi ng tindahan namin, tindahan ng lola ko, tsaka uncle ko. Mga ano naman, dry goods, mga bigas, uh, ano, uh, mantika, sukal, mga ganun. Hibi, yeah, mga, mga nagre-repack niyan. So, nung kabataan ko talaga, isa yun sa mga, ano ko eh, ano ba yan, tawag dito? Isa sa mga, baggage ko eh. Kasi lumaki ako sa palengke, no? Hindi ako katulad ng ibang bata na pag summer, enjoy na, bakasyon na. Kami hindi, nagtatrabaho ako eh. Sa palengke, nagtatakal ako doon ng gaas, nagtatakal ako ng mantika. Kaya siguro ngayon na, ah, sabi ni Mrs. Oh, buwabawi ka ngayon ah. kaya yan, palagi ako naga-outdoors. Kaya eh, ganoon talaga eh, kanya-kanyang time. Hindi, hindi tayo pinanganak na, may na mayaman eh. Meron pa, ano, pagkakataon, nag, nagre-repack kami ng uling. Yung nanay ko, sa tatalon, no? sakali lang kami, bibili siya ng isang sakong uling. Tapos ire-repack namin sa maliliit na plastic. Yun ang binibenta namin. So yun ang summer ko. No? Yun ang summer ko. <coughs> sa kagayan po, sir. Pangalan ng tanod, Anthony Solares. Nako. Si Pacquiao, regaluhan ng CZ brand ah, CZ brand. Ah. Alam, mahihaman na talaga makaka-afford yan. No? Ah, uh, <clears throat> Golden Retriever yon, tutulungan pa yun ang magnanakaw sa sobrang bait. Kaya nga eh, Golden Boy, Golden Retriever, matatali na yan. <laughs> hindi yan basta, ano, nangagagat. At saka, kung nakatira yan sa bahay, hindi yan magkakarabis. Kasi yung rabies, nakukuha yun sa labas. Sa ibang aso, sa ibang hayop, or sa lupa. No? and pag kayong mga asong gala, yun ang may rabies. Pero pag nakatira sa bahay, it just so happen to yun eh. Nakalabas. Nakalabas. Pag may aso ka talaga, nakakalabas talaga sila eh. Matatalino eh. Minsan nga, na-amaze ako eh. Paano sobrang talino nitong aso namin eh. Lalo na to si Terry eh. Meron silang problem solving skills. No? Kunyari, lagyan mo ng harang yung dadaanan nila. Yan yung bakod. Tinitest nila yan kung saan pwede imahina. Magugulat na lang ako, oh, meron dyan wasak. Kaya ako bumibili ako sa Home Depot dito, yung hardware. Mga fence, nakaredy na. Pag may aso ka, ganun dito. Ready na. Kasi alam ko, yan, isang araw, makikita ko na lang, nakataka sila, winasak nila yung fence. No? Winasak talaga. Minsan, na-amaze nga ako, pala na nawawasak eh. Matalino yung mga yan. No? So, talaga, guilty-guilty yung ano, yung tanod. Guilty-guilty. Kasi yung video pa lang na hinahabol niya yung aso, it means yung aso ang takot sa kanya, hindi siya yung takot sa aso. Parang sa usapin na self defense, pwede mo ba sabihin pinagtanggol mo lang yung ano dahil ng atake eh ikaw nang hahabol eh. Ikaw ang Speaking of semi-automatic lifting, si Pacquiao po ni po pala si Ah. Oh. Ang ko ano, isang araw -nil yung video ni Guns Pinoy. about PCC, o oh, binata na ako, pumipiyok ako. About PCC, no? Sabi ni Gans Pinoy, Pinoy nilinaw niya. Ah, so oh, sa ngayon, oh, hindi pa available yung ano. O oh, di, yung mga haters ko dyan, no? Sabi, but ba't sabi hindi pa available? Eh, yun lang, sabi na nga ni Gans Pinoy. O oh, ngayon, nilinaw ni Gans Pinoy, hindi pa available. Hindi pa makakabili ng 556. Ibig eh, sabihin, makakapag-down ka, pero hindi ma-re-release. Sisipos Mike, oy, good day, good day. Good evening sa'yo no nilinaw ni Gans Pinoy Sigur siguro siguro maraming nagtanong sa kanya maraming nag-inquire but sabi mo dati pwede na makabili o sabi ni General Silo pwede na makabili o oh. but ngayon wala pa din di ba so ginawa ko ng video yan eh, na hindi pa sabi ko kalma lang kasi after may publish yan maghintay pa kayo ng 15 days eh hindi pa na pa-publish o oh. patapos na ang March Not because I want to na pahirapan kayo. Wala akong kinalaman yan. Meron pa nagko-comment eh. Ayaw mo lang kami magkaroon ng 5-5 business. mo ikaw lang. Anong ayaw? Wala akong pakialam. Ang may ayaw, si Duterte. Tsaka si BBM. Di ba si Duterte ang nag-ban yan by law, RA 10591, pwede kayo. O, ayaw ni Duterte, binan niya. O, tapos, wala na si Duterte, pumalis si BBM, ayaw niya pa rin kasi he did not lift a finger to remove the ban. O, di ba? So, let's assume ayaw din ni BBM. So, wag ako sisisiin nyo. May nagko-comment dito na, oy, ayaw mo lang magkaroon kami 556. Gusto mo, ikaw lang. Sabi ko, anong pakialam ko sa inyo? Di ba? Bakit hindi ka magalit kay Duterte? Malamang binoto mo yun. O, bakit hindi ka magalit kay BBM? Ay, nako. Sisi po. Sinabi mo pa. Di pa siguro nagkasundo sa red tip. Ay nako, sinabi mo pa. Alam mo, nakakainis sa atin eh. Simple simple lang eh, Nakalag nakalagay sa batas, allowed kayo semi-auto ri semi-automatic rifles. O bakit nagpa bakit binan ni Duterte, presidente? So ibig sabihin, yung presidente mismo hindi niya nirerespeto ang batas. Okay? Tapos ngayon, yung PNP meron silang ka-power to lift the ban. O, bakit hindi nila nire-respeto yung batas? Di ba? Kaya may mga nagtatanong sa akin, Sir, paano po ganito, ganyan? Well, abi ko, huhulihin ba ako? Depende sa huhuli. Kasi ang polis sa Pilipinas, hindi nila nakikita yung batas as black and white. Meron silang sariling ano, regulations. Kaya abangan nyo nga eh. Yung ano, uh, napag-usapan namin niya ni, ni Charles eh. Na isipin ng mga tao sa Pilipinas na it's a win. Papayagan na tayo ulit ng 556. Dati naman talaga kayong allowed eh. Di ba? Ba't hindi na broadcast yung ano? Sino ba yung mga may ayaw talaga? Di ba? E di sino yung nag Di ba? O tapos ngayon, IR, revise IRR. Bakit nila ni-revise? Ano bang, ano? Kasi nag-insert sila ng mga gun control diyan. May mga ayaw, may ayaw ang PNP, yan. nakakainis eh. Kung sino 'yung mga pulis, ayaw magkaroon ng baril ng civilian. Sabi niyo, hindi naman 'yan totoo. Well, pumunta ka sa mga gun groups sa Pilipinas, 'no? Yung kaibigan natin si Fight Kid, 'no? Si Brian. Dati, nag-aano siya post siya na, "Oy, balik na 'yung 556." Ang ginawa nung ano, ng admin saka moderator ng gun group kinick out siya kasi mga polis. No? hindi naman lahat ng polis pero lahat na nakikita ko sa gun group ng polis no or mga nagko-comment ayaw. May nagko-comment pa ang polis na ano, ay dapat ano uh, dagdagan ng training ang civilian kasi kami ng mga uniformado madalas nagkakaroon ng ano daw ng accidental discharge eh, eh kayo na may problema noon, di ba? So yun 'yan, di ba? Sabi ko sa inyo, Paano nyo ipapaliwanag? May video pa talaga, no? SWAT ng San Pablo City Police Department. Nabaril yung kabaro niya na nasa harap niya. Bakit? Naglilinis ng baril, loaded gun. Paano nyo ipapaliwanag yun? Diba? Huwag yung isisisi sa sibilyan yun. Dapat, kung polis ka, sundalo ka, diba? be a man na nyo na may mga kasamahan kayo, mga tanga din, hindi naman just because police eh, mga super soldiers na kayo, or mga sundalo kayo, mga hindi na kayo magkakamali. May mga tanga din na, na police, may mga tanga din na sundalo, kahit SWAT pa yan. Imagine nyo mo, maglilinis ka ng baril, loaded, o, oh, di ba? Eh, alam mo naman yung mga polymer guns ngayon, no? Basically, parang Glock. Para ma-release mo yung slide, kailangan mong kalabitin yung trigger. So, ibig sabihin, hindi mo kinlir yung gun? Bako ka naglinis? Doc Rick, good morning. Pre, from California. PH. nagde siya pa siguro. Naku, sure na yan. Kasi, kasi napaka-simple lang eh. Tanggalin lang nila yung ban eh. No? sabihin na, di ba, kaya nga binan yan dahil sa Marawi. Ilang taon na makaka-recover na nga yung Marawi, hindi pa nakaban pa rin. So, dapat yun ang problema sa Pilipinas kasi walang boses ang gun owners. Walang boses ang gun owners. So, meron naman ako mga haters. Ah, kaya ka ganyan magsalta kasi nasa labas ka ng Pilipinas eh. Ay, ang sa loob mo magsalta eh. Eh, yun nga eh. Hindi ka ba nahihiya? Ako na nasa labas, eh, ikaw nandyan. Ako nagmamalasakit, sakit eh, ikaw nandyan. Hindi ka nagsasalita. No? Yun, di ba? May mga kababayan tayong ngayon, imbis na ma-appreciate na may lumalaban para sa inyo, ibabash pa. Sabi, eh, hey, yung lakas na lumo magsalta kasi wala, wala ka dito. Uh, ikaw, ba't di ka nagsasalta? Ikaw ang nandyan. O, oh, di ba? Tinamaan sa didib, sir, tapos nakakondition mo, tinanggal ang magazine, pero may load sa chamber. Sisipos, Mike, ganun niya eh. Paano mo explain yon? And suhat yun. Hindi yun basta traffic enforcer lang na nagkabarel or barangay tanod na may barel, SWAT so officer yun ah. Don't tell me hindi sila nag-seminar ng ano? Gun safety? Diba? SWAT so yun eh. Special weapons and tactics nga yun eh. Pero gun safety, zero? di ba? So, yun ang talagang argument ko. No? Kaya, yung unpopular position ko, sabi ko, dapat dapat tanggalin na sa requirement ng LTAP yung ano eh, gun safety seminar. Ha, siguro sabi na iba, bakit naman, naman, naman yung Kasi yung gun, di ba sabi sa Black Hawk Down, my safety is in here. Hindi yan basta seminar na inattendan mo, nagbayad ka 500, nagpa-picture ka, tapos na. Dapat palaging naka-on ang safety mo. Kasi nandito yan eh. Nasa sentido yan eh. Hindi because graduate ka sa police academy, tapos ka na sa gun safety. Hindi because uh, 30 years ka na sa serbisyo, okay ka na, safe ka na. Dapat palagi naka-on ang safety mo. Unsafe act ah, ginawa na, tapos sisihin. Yun nga, rebisco ko dapat. sisihin mga civilian. Diba? Uh, nakaka Nakakabwisit yung mga comment na gano'n. Guys, meron na kahit chat. Police sa probinsya. Ay, dapat yung mga civilian na yan. Dagdagan pa ng training kasi kami nga na, nasa serbisyo eh. Ang dami kong kasama na eh nagkaroon ng accidental discharge. Eh baka 'yun si civilian. Kayo pala dapat ang mag-training, 'di ba? Madali kasing ipasa yung ano eh, yung sisi sa iba kaysa aminin, be man enough na aminin mo na may deprensya ka or may deprensya kayo. 'Di ba? Bakit nila aminin na oy, may deprensya kami? Kasi yung iba, meron yata ang tawag na ano, superiority complex just because nasa serbisyo na sila, sila na 'yung magagaling. No? Sila na 'yung magagaling. Hindi natin kino-compare pero pag sinabing ano, sino ba mas magaling bumarel? Civilian shooters or yung mga nasa serbisyo? Hindi natin alam unless sa competitions pero kung ibe-base mo sa competition, 'di ba? Civilian shooters kasi walang limit ang ano, ang ammo. Yung iba, walang limit pati yung mga upgrades. Lalo na mga mayaman or yung mga ano talaga, sponsored. Paano mo tatalunin yon Yung mga... Uh, ang pinapalo ko si mga babae. Yeah, sila si Michelle Viscusi. Yeah, Staccato na ngayon ang dinadala niya eh. Diba? Si, si JJ. Si JJ. Rakasa. Paano nila tatalunin yun? So, just because... Asa a serbisyo, wala hindi na dapat i-refresh -re yung gun safety yun ano, eh. yun, kaya nga sabi ko sa inyo eh. dapat yung safety nandito, palagi naka-on yan. No? Hindi yan yung basta nag ka seminar, tinuruan ka nung range officer, tapos nagpa-picture kayo, tapos na. ganyan ginagawa lang eh. tapos na, na. Gun safety ako eh. Always an awareness. Kaya nga eh, gun safety, always dapat. keep ano, wala yan sa tagal. Sabi nyo, ah, tagal ko na. May mga old school pa na ganyan, ay, matatanda na. Ah, oh, tagal ko ng gun owner, so turuan mo ako. Ha? Nag-aaral ka pa lang, gun owner na ako. Walang kinalaman yun. <laughs> Walang kinalaman yun. Dapat, hindi kasama 'yon yun, no? As a gun owner, dapat, no? Walang kinalaman yun. Kasi, actually, sabi nga nila, ang madalas na aksidente, yung nga, yung mga feeling, ano, alam na nila lahat. Dahil matagal na silang gun owner. For EY, ito, yan. Uh, Good morning, good morning. Na-mention kita kanina eh. Uh, sa Hawaii. Kasi nga, yung may nag-comment uh, about yung sa Baltimore Bridge. Sabi ko, pagka nakatira kayo near body of water, dapat may glass breaker kayo. Hindi natin alam eh. Or kahit walang ano, body of water, sabi ko sa Hawaii, ano, eh, malapit lang sa tubig eh. Dapat may glass. Dati sa Pinoy Prepper, no? Sabi ko, ah, if worst comes to worst, sabi ko, gagamitin ko yung barrel ko. So may nag sa akin, yung pag-break -pag ng glass. Kasi nga, lahat ng modern modern cars ngayon, ano na, automatic windows, automatic doors. So once na mabasa yan, patay makina yan, patay kuryente. So hindi gagana yan. So pag bumagsak ka sa tubig, hindi mo mabababa yung window mo, di ba? Sabi ko, gagamitin ko yung baril ko. So may nag na naman, hindi lahat ng pagkakataon, baril lang ginagamit, ganyan, ganyan. Eh syempre, yung baril ko, dala ko na yan araw-araw eh. So maghahanap pa ako ng glass breaker sa sakyam ko. Eh ano kay eh, ilang seconds lang eh. Akala yata nila babarling ko yung glass. Pwede mo naman ipampukpok yung baril eh. Lalo na yung edge ng ano. Pagka alam ano mo yung magazine mo, ba, yung base plate niya, bakal. Matalim yung dulo noon. Pwede mo yung i, ano, pambasag. Akala nung iba, just because may baril ako, babarling ko yung ano. Hmm. Yung iba, yun tatawag na FAD feeling ano pro gun pero anti gun pala. Yes, that should be on every driver's EDC. Yeah, para sa akin ano sa sa ano ngayon sa mga modern cars ngayon, either malapit ka pala sa tubig o hindi kasi bumabiyahe. Kami bumabiyahe kami palagi sa ibang state eh. Dapat part na 'yan, dapat may glass breaker. Yung meron ako dati ano eh, yung kuchilyo, tapos may glass breaker sa puwet. 'Yun nasa kotse lang 'yun. Para dual purpose na siya. May kilala akong pulis sir, hindi kaya pumutok na yung NMM. Nagulat din ako nung sinabi niya yun na with confidence, golden boy. O at least sinamin niya. The worst people yung mga ano eh, yung mga in denial, yung mga feeling magaling. No? Meron ako ano, first, actually may, may footage pa ba ako noon? First major competition ko sa Camp Karingal, a few years ago, 2001 or 2002, yeah, 2001 yata, Camp Karingal, dumayo kami. Lucena Gun Club, isang ban kami. Ganun yun eh, pagka gun club. Pagpuputok, isang ban na lang para matipid, tas party-party na lang. Biyahe kami Camp Karingal. May kasabay ako, SWAT officer ng na Lucena. nag first time niya. Kasi alam niyo ba yun sa competition, pag alam mo, ang daming tao sa likod mo, parang umiinit yung batok mo, ang daming nakatingin sa'yo. May, may, may pressure ka. So, yung, yung kay, kaibigan ko na rin yung mabait naman yun eh, yung SWAT officer. Naka 1911 siya, kinalabit niya yung trigger, hindi pumotok. Kinasa niya, hindi pa rin pumotok. Nagpanik siya. No? Yung pala, yung magazine niya sa ilalim, hindi ganong nakasit properly. So, nandito lang siya, imbis na nakaganon. So, kahit anong kalabit mo yan, kahit anong kasama mo, nag siya, nalaglag pa yung magazine. Ganon, top rack dapat palagi. So, yun ah. SWAT officer din yun ng, ano, ng, ng Lucena. Okay? Hindi ko sila manyamalit. Ang sinasabi ko lang, tao lang din sila, pares lang din natin. Nai-stress din. No? nag siya sa competition. First competition niya yun eh. Mabait naman yun. Pero, yung nga sinasabi ko, no? Yung iba kasi, sobrang mapagmataas. Ayan, hanapin nyo sa mga gun groups sa Pilipinas na mga polis sa militar. Sila talaga, ayaw nila na magkaroon kayo ng ano, semi-auto rifle. Pipe. Ah, dapat dagdagan ng training yan. Dapat dagdagan pa ng requirements yan. Dapat, ano yung mga nila? O, oh, dapat talaga higpitan yung, ano, yung neuropsychiatric. Sabi ko, paano yung hihigpitan? Ano pa mas mahigpit na gagawin nyo? Diba? Paano dadagdagan pa? As if parang ang luwag eh kung makapagsalita sila, parang ang luwag ng gun laws sa Pilipinas, no? Kung makabili daw. Ay, iba dyan, nagsya-shopping. sabi pa ni Senator Riza Ontiveros. Iwasan natin yung mga, ano, nagsya-shopping lang ng baril. Tapos, ano, ang dami nang binibili. Ano yun, nakala mo? Para lang siyang bag or cellphone? Eh, may kayo requirement, di ba? Pero kung magsalita sila, parang napakaluwag sa Pilipinas. Ganun ng ano, ganun ang mga anti-gun people. No, kahit gun owners diyan sa Pilipinas, merong mga anti-gun. 'Yun talaga, ayaw nila na magkaroon kayo. Kaya wag ako sisihin nyo. no? May nagko-comment diyan. Sagutin nyo nga pag lumabas uli. <laughs> ako daw ayaw ko raw kayo magkaroon ng kayo ng 556. Abi, kanong kinalaman ko diyan? si Duterte may ayaw eh, tsaka si BBM eh. Basta ako sisihin mo. Ako nga naglalaay paglaban ng rights niyo eh. Sino pa ba nagsasalita? 'Di ba? ah uh, kaya ibang Pinoy feeling alam pero sa practice hindi. Yeah, yung iba, sa theoretical magaling. Kasi sa classroom magaling eh. Umatid ng, ano, eh, ng gun safety sa classroom eh. Pero hindi naman pala pinapractice. Ang dami na dyan eh. Kung idodocument nga lang eh. Alam ko meron pa sa Ilocos eh. Matanda rin na gun owner. Na barrel niya yung sarili niya. Dahil naglilinis daw na may barrel. Tapos police na naman dyan sa kamuning. Parang may posisyon pa yun eh. Nagbibihis daw nalaglag yung baril pumotok. Tapos meron pa isa ginawa ko ng video, tumatae pumutok. Uh, grabe, di ba? Mga pulisyon. Ah, uh, yes, sir. Suportado ng Bible ang right to bear arms. Headshot magnet. Yes, no? Eh yung mga yung crusades nga lumaban eh para sa Christianity hindi naman sinabi na humigalang lang kayo dyan at maging biktima eh. Kahit nagko-commute ako sa bus, may dala ako glass breaker. Yeah, rebase ko the bind. That is a wise choice. No? Hindi naman masama eh. Pag hindi mo nagamit, hindi. Paano pagka, ano nyo, yung nangyari sa ano, yung luneta, hostage drama. I'm sure wala ni isa doon may glass breaker para makalabas sa bintana ng bus. Di ba? Hello, watching from Philippines. Minsan sa replay. Oy, Reynante Alvarado. Thank you, thank you. Sisipus Mike, ganda ng mga uniforme at maporma pag naputokan, takbuhan. To the max. Revisco the mind. Prepping education. Never stop learning. Yeah, ko the mind. No? Dati ako nagturo no, sa college, mga nursing students. And na-encounter ko doon sa theories of education. Ang sabi, anong subject ngayon? ya yeah, basta ang sabi kasi sa theories of education learning should be uh, continuous dapat hindi tumitigil dapat hindi tumitigil ang learning kaya nga ako matagal na akong gun owner pero nag, nag aaral pa rin ako may natututunan pa din ako no hindi pwedeng tumigil na kaya yung iba nating kababayan gano'n, eh feeling magaling ay hindi alam ko na yan Ah, pag kaganyan, eto na 'yon. Eto na yung <laughs> mga example nun. Mahirap i-fit ang magazine kapag puno ng balak. That is true. That is true. Ang ano dyan, know your weapon and know how to use it. Iba-iba. Iba-iba kasi talaga eh. Sa, sa, dami ng baril ko, yeah, meron mga ganun. Meron akong CZ clone dati. Sabi ko, ba't nag stick to? Hindi nagda-drop free. Kaya, nag, ano, pagkapapalit-palit ako sa competition, na nairapan ako mag sa sa site. Yung point of impact, point of aim. Happy and simple living, oy. Hello po, sir. Be regards po. Hello, hello. No? So, ayun, guys. Uh, ano pa ba? Meron pang kaganapan. Uy, sa Russia. Russia. Gun safety, pinaka-importante. Delikado ang barrel kung hindi marunong ng gun safety yung mayari. Practice, practice. From San Angelo, Texas. Uy, taga San Angelo ka pala. No? I've, I've always wondered, nabi ko nung narinig ko yung San Angelo, sabi ko, totoo bang may San Angelo? O, ano lang yan? Parang islang. Totoo pala. No? Lampas pa kayo ng San Antonio. Sa personal reference, parang iba-iba tayo tay sa EDC. Yeah, iba-iba talaga. Kaya kung ano yung mabili mo, be familiar with it. Pag-practice ka sa bahay, gumamit ka ng dami rounds, no? Gumamit ka ng dami rounds, practice ka. Kahit yung pag-point, pag, uh, pag pag-draw, pag-activate ng safety, pag-disengage ng safety, practice lang palagi. No? Basta walang bala, kiwalay mo palagi yung bala. Kasi dapat nga pagka inoperate mo 'yan, hindi ano, um, hindi mo natitignan para mas mabilis ka. Hindi ito. Nanonood ako palagi ng ano no, uh, arm cell protection, no. And makikita mo doon talaga yung mga actual encounters. Uh, I'm sure na ano, din kayo, ma-appreciate niyo na ano. May mga times talaga na wala ka ng time mag-rack ng slide. Correct, practice, practice, practice. Sir Jason tanong ko lang kung pwede bang interchangeable 223 sa 556 and 308 sa 7.62 Yes and no Christian Rey Norberte Ah uh, dapat nakalagay sa ano sa barrel or sa gun na binili mo No parang ganon. Dapat nakalagay na kasi ano 'to eh yung isa don higher pressure toto 3 yata ang high pressure tapos 308 higher pressure. Dapat naka ano doon naka-indicate pag binili mo or pag pag may binili ka mo ano barrel tatanungin mo yung ano oy pwede ba dito interchangeable pero usually nakalagay doon yung ano eh, naka-engrave sa barrel yun eh. Okay? Pero pwede naman actually pwede naman pumutok kahit paunti-unti lang. Na, ano ko yan eh. Na-experience ko na yan eh. Kahit hindi naka, ano, basta konti lang. Hindi naman talaga yung massive na, ano, bala gagamitin mo. Meron sir, six hours from Houston, West Texas. Eh, Ayun nga eh. Yeah, I know. Uh, nung una ko na rin, sabi ko, totoo ba yan? Kala ko si San Antonio lang eh. Meron pala. Yan, yeah, alam ko kayo, malayo nga kayo. Dito ako sa Cypress eh. Nasa West na ako. Nasa West na ako. So, siguro 5 hours, 4 to 5 hours ka sa akin. Wala na mga gawa mga Antigan Idol. Dapat sa kanila bumalik sa Stone Age. Barrio Marinero Vlog. I'm sorry to say, no? May mga naging inquire nga sa akin. Eh. Sir, ano po ang alternative sa guns? Kasi mahirap magkaroon ng baril sa Pilipinas. To be honest, walang alternative sa gun. A gun is a gun. No? Hindi ka pwede. Hindi tayo bumalik yung panahon ng mga ita, kalaban mo, de barrel, Ikaw, di kuchilyo ka. Hindi pwede, hindi mananalo. No? Uh, ang ano niyan, ako, I'm a firm believer of some things are better than nothing. No? So, gagawin ko na lang ng separate video. So, as a prepper, no? dapat meron kang tools para maka-acquire ka ng barrel, Okay? Ganun na lang. Eh, sir, sir, yan? Hindi ko pwede sabihin sa inyo paano, pero kasi, yung SHTF, WROL yun, without rule of law. Wala nang batas-batas yon Kung may, na, may napulot kang baril, pwede mo nang gamitin. ba diba? Or kung may nakuha kang baril, pwede mo nang gamitin. Kasi WROL na yun eh. Or sabi mo na, kanyari, SHTF sa Pilipinas, gera. Nagkagera na. O oh, yan, China. Binobomba na tayo ng water cannon. Nahiya pa. Tubig pa talaga. O. Oh, abangan nyo yan. Baka lumala. Watching from Bacolod Negros, Philippines. Ta that strike. Sisipus Mike, 1911, 45 ACP lover here. Yes. Classic yan, 1911. And, uh, I have nothing against 1911. Yung iba nga, nag-aaway, no? 1911 versus Glock. Dapat, ano nyo, sa, sa gun world, No, maswerte tayo ngayon kasi ang dami nating choices. It's up to you. Walang isang barrel na magaling. Kasi depende sa 'yan sa pangangailangan mo eh. Depende sa sitwasyon mo. May mga tao dito, sir, nung concept of self-defense para sa FA, wala sa kanila. Hirap explain sa kanila Tao na may sala hindi nung gamit, no? Self-defense nga, eh, guys. Sabi ko sa inyo, ah uh, paano ba to explain? Hindi mo ano eh, 'di ba sabi, don't bring a knife to a gunfight. No, no don't bring a knife talaga, to... talagang hindi magmamatch. Pero may mga pagkakataon na ano, delikado ang barrel sa knife. Ano 'yon? Pag masyado kayong magkalapit. 'Di ba? Ano 'yon? 10 10 feet, 10 feet rule ba 'yon o 20 feet rule? Kahit may barrel ka, madadali ka kaya minsan may mga gumagawa ng videos, mga improvise na barel, mga ganyan. Mas maganda pa siguro kung kutsilyo eh. Basta kaya mong takbuhin or you close out the distance. Delikado may barel. Pag masyadong magkalapit. 20 feet rule. Thank you, thank you. 20 feet rule, talo ang barel. Lalo na kung hindi pa nakakasa, nako, delikado yan. Pag pinasa ni brother Eddie Villanueva in house bill niya, iyak later pag may invasion mga PLA sa Pilipinas. Alam niya yung mga, yung mga politiko like brother Eddie Villanueva, similar yan sa mga Democrats dito eh. Ngaw-ngaw sila ng ngaw, ngaw na, uy, dapat ganito gawin. Pero pagka uh, nagkapit-pita na ng, ng balls, madali, tatahimik na, magtatago naman yung mga yan eh. May mga pera yan eh. Baka, ano, protect, may mga magpoprotect sa kanila eh. Mas nakakatakot sa Pinas, malapit lang ang China. Yeah, kaya nga, tsaka yung China, Dinuduro-duro na yung Pilipinas eh. Oy, ano, papalag ka ba? Ha? Papalag ka? No? Parang nag, ah, ano talaga eh. Nag, uh, gusto talagang magkagere eh. No? 223 pwede gamitin sa 556. Pero 556 pwede sa 223. Bala kasi mas mataas po ang 556 pressure. Yeah. Neil Angelo Camba. Thank you. Thank you. Yan nga eh. Yeah, 2-2-3 pwede kami sa 5-5-6. Yeah. It's not the other way around. Yan, alam ko, ganun yan eh. One way lang. Pero, ang alam ko, kahit pumoto ka a few, wala namang mangyayari eh. ba? Diba? Unless, ano, tatanggalin na ba ang taxa suppressor? Ay, ang, um, bina, minomonitor, kung dito yung sinasabi mo, minomonitor ko din yan eh. Pero ayokong umasa. Masa na lang ako pagka ano na, SHTF, wala nang batas-batas. Pag 223 chamber, di pwede 556 na Pag 7.60 chamber, di pwede 308. Mang Andres. Yan. Parang opposite ah. Opposite kayo ni ano. Parang ma'am. Ah. Uh, Okay, I I think mas mas pabor kay Mang Andres, no? Pag 223 hindi ka pwede na mag 556. 'Di ba? Pag 7.62 chamber, hindi ka pwede mag 308. Ah, session na lang. Pero po pwede ang 556 yung 223 wild, yeah, pwede. Kaya nga yung isa kong rifle, 'di ba? Sabi ko sa inyo 223 wild. Doon so, sa hindi nakakaalam, no? May version silang ginawa, eh. Kabi ko, kaya na gusto. Kaya nga yung 223 Wild ko, 20 inch na barrel. Bakit? It is the best of both worlds, no? Kaya niyang pumutok ng 223 at 556 with the same accuracy. Hindi siya ganun kasi cap hindi rin ganun kaluwag. Tama lang yung chambering niya. Yun, parang ganun na lang yung simple explanation ng 223 Wild. Kaya nagustuhan ko yung 223 Wild for long range shooting ng ano na ng ano ng 556 five, five, or 223 two, two, rounds no Anong mas prepare nyo? M M193 or M855? Ay, alam niyo naglolo ko tong ano ko. Yung computer ko, ang hirap mag-type. Green tip. Ah, okay. Yung bala. No? Ah, uh, sa mga bala, wala pa akong ano eh. Wala akong preference sa bala right na, right now. Bakit? Una una, hindi naman ako naglo long range shooting. Okay? Kasi kung maglo long range shooting ka, dapat particular ka sa bala. Plus, may ammo shortage and ang mahal ng ammo, whatever I can get my hands sa sa ammo, no? kahit ano. Halo-halo ang ano ko, bala ko dyan. Meron pa nga ako mga tracer rounds eh. Hindi ko pa napuputok. Gagawin ko ng video yun. No. Okay. Get a 2-2-3 wild chamber. yeah, paborito ko nga yan eh. 2-2-3 wild na chamber eh. Ini-encourage ko nga other family members ko kumuha ng FA kasi nakakatakot na yon. Sobrang nagbibingi-bingihan sila. Alisin ko na daw tinfoil hat ko. Golden Boy, alam mo, yan ang palagi nila sinasabi sa mga tao na mas aware sa, sa nangyayari ngayon. And yet, yung mga sinasabi nila na tinfoil hat, kami yung mas nakakaalam. And yung mga sinabi natin, namin in the past, natin in the past, nagkatotoo na. No? Diba? Eh, mahirap talaga ako. Eh. Kahit anong kumbinsi mo ko, ayaw eh dapat change coming should comes from within. Dapat sila mismo makarealize niyan. Hindi yan hindi yan maniniwala talaga sa iyo. Kaya yung misis ko nga, 'di ba? Sabi ko sa inyo, uh, after 10 years namin mag, magkasama, sa pa lang nagustuhan humawak ng barel. And then uh, dati palagi niya sinasabi, "Oh, prepping ka ng prepping, you're wasting your money, nagho-hoard daw ako, hindi raw ako prepper, hoarder daw ako." And then dumating yung winter storm dito, grabe pa niya sa pagiging prepper ng asawa niya. Kasi naririnig niya yung mga kasamahan niya sa trabaho. Noong time na yun, no, may winter storm sa Texas. Hirap na hirap. Yung isa daw, may baby pa na may sakit. Tapos wala silang heater, brown out. Samantalang kami dito, may generator ako. Meron akong solar lights. Meron akong power station. Hindi sila nahirapan. Meron kaming mga, mga sleeping bags for the heat. Samantalang yung mga dating kumukontra sa prepping, nakakaawa. Kaya yung misis ko, na-convert ko eh. Na-appreciate niya. Ngayon, siya pa mismo nagbubuyo sa akin na, uy, bumili ka na niyan. No? Pag kami pinag-iisipan ako, oh, bilhin ko to para sa prepping items ko. sa oh, sabi, niya, uy, oh, bumili ka na. Kasi na-appreciate niya na eh. Yun, yun ang mahirap eh. Experience is the best teacher. Pag na-experience nila yung hardships dahil hindi kayo nag-prepare, mapapaano na yan. Mapapaisip na din yung mga yan. No? Sabihin niya, ako palagi ay sinasabi sabi kayo, maghanda, maghanda. Pag dumating yung pagkakatao na, na, hindi kayo handa, dun, ay, sasabihin niyo, sana pala, naghanda ako. And then yung kaibigan ko kagabi, no? nagchat-chat kami, si Jed, niya tanong niya ako, o ano ba mangyayari dyan sa April 8, yung eclipse? Sabi ko ganito yan. Naghihintay ako ng announcement sa school ni AJ, yung bunso ko, elementary school. Wala pa. Hindi ko alam kung ano, but parang ano, sabi ko, wala namang announcement na walang pasok sa April 8. Kasi sabi nila, ay, magkaano daw, may kaguluhan or something na event na may mangyayari. Sabi ko, ang plano nga namin, magka-camping kami, hahabulin namin yung, ano, yung path ng eclipse. Kasi may dadaanan lang yan na, ano, eh, na path dito sa Texas. May, meron ng ano eh, meron ng Eclipse Tracer eh. So, kita mo na yung mga city, sabi ko, doon kami magka-camping. No? Pero siyempre, prepared pa rin ako kahit anong mangyari. Sabi ko, kasi as I prepare, hindi na ako nag-aalala na, uy, may mangyayari. Eh, kasi dapat, dapat, dati ka nang prepared eh. So, ganun. Kaya sabi ng kaibigan ko, si Jed, ay, ako nga, ano, kasi may usapan sa Pilipinas, magkakandaw ng three days darkness. Sabi ko, sabi niya, nag-prepare -pre na daw siya, may naipon na, na, may na, na daw siyang tubig, sabi yeah, maganda. Kasi pag prepared ka, hindi ka mag-aalala. Pag prepared ka, hindi ka mag-aalala, di ba? Eh, kaysa yung mga kumukontra, oh, naka-tinfoil hat. Oh. Nga nga. Dati, yun nga, yung, nung nagka-winter storm di, nga dito sa Texas, di ba? Walang, walang power, walang kuryente. Bago yan, a few months ago, yung mga kasama na misis ko sa clinic nila, pinagtatawanan kami nung pinagtatawanan siya nung nalaman niya na prefer ako na bakit daw ako nag-iimbak ng tubig eh may naunwasa naman dito meron naman dito supply hindi daw, hindi daw ito parang Pilipinas na nawawalan tubig bakit daw nagaganyan eh yun nawalan din ng tubig noong time na yun kasi hindi ka, rin maga, hindi ka rin makapag makaligo walang heater Diba? So, sabi ko, experience is the best teacher. Pag narinanasan nila, hindi mo na kailangan silang i-convince Kahit may mapulo tayo baril kung di mo alam paano gamitin, dapat alam rin different nila pati bal. Yes, tama. Kaya nga sabi ko, there are ways to prepare kahit wala kayong baril ngayon. Unang-una dyan, airsoft. Second, educate yourself. No? Ang dami ng information online. Information about ammo, sa sa YouTube nga dito sa YouTube no meron pa how a Glock works palagi ko pinapa yun na amazed ako eh yung paano umakit yung bala may 3D graphics siya no design CAD yeah may educate yo sir ma matututunan yun naalala ko noon na order na binigay sa mga Japanese soldiers sa nanji kill all burn all loot all happy and simple living hindi malayong mangyari yan hindi malayong mangyari no Tsaka hindi masama talaga. Never pang naging masama mag-prepare. ba? Diba? Sir Jason, doon po sa movie Leave the World Behind, actual sample na po ba yung nangyari sa cargo ship sa Baltimore? Happy and simple living, nakita ko rin yan. No? Sabi, bakit doon sa Leave the World Behind? May picture yung sa bintana niya. Yun yung sa Baltimore. Yeah, makes you think na yung mga sinasabihan ng iba na naka tinfoil hat or conspiracy theories, di ba? Make you think na hindi kaya totoo na yung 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 mga pinapakit yung mga binibigay nila sa atin na sabi nila movies lang 'yan. Hindi kaya 'yan yung ano, instruction manual of things to come. Kasi ang sabi no, usap-usapan din 'to. Bakit nila ano, bakit nila ipapaalam sa atin? yung plano nila. Like yung Leave the World Behind. Tapos kasunod yung ano, Civil War, A24. Na yung April lalabas yun eh. Kasi, para daw ano yan, um, parang, ang tawag doon? Parang consent, no? Consent sa atin, para mabawasan sila ng guilt. O, oh, magbabawas kami na ano parang hindi kami mag-guilty, no? Yan, yeah, no? Para pag, sa, kunyari, yung mga elites, yung mga kabal, paano, ano, bakit nyo sasabihin na hindi namin kayo winarningan? Eto eh, na nga, nagpalabas na kami na, gumawa pa kami ng pelikula. Parang indirect consent daw yan eh. Kaya, mapapaisip ka din eh, no? Connected eh. Yung sa, nangyari sa Baltimore, may, may, meron yung, ano sa, sa ano, sa, Leave the World Behind sa Netflix. Ha? Huh? Meron pa nga doon yung barko sumadsad sa eh sumad so, sa beach, 'di ba? 'Di ba? Anong reason? Hinak daw, hinak sa mga hi mga hackers, hinak daw yung ship. So pwede, no? Pwede. Pwede nga hinak ng mga ano, hackers yung ano, yung ship do sa Baltimore. The Simpsons mukhang blueprint of what is happening. That is true. Isa rin yan sa minomonitor ko. Wala namang masama eh, guys. No? Wala masama. Ang masama dyan, yung nagtatangatangahan na, oy, meron na nga mga usap, usapan na ganito, ganito yan. Ganito mangyayari, panoorin nyo yung The Simpsons, panoorin nyo yung Live the World Behind. Alam sinasabi na iba, ah, wala yan, Piligula lang yan. wag wag na kayong magsuot ng tinfoil hat. O, tapos dumating na talaga yung actual na sakuna. Nga nga ka, nga nga. Di ba? Robert Castigador, yung COVID outbreak na movie rin yun before coincidence. Wala, I don't, I don't believe in coincidence, guys, no? Hindi ako niwala sa coincidence. Sinasadya talaga nila yan. Parang Nostradamus ang The Simpsons. Ah. talaga, ako rin. Babalikan mo yung mga ano. Ito pa, doon sa Simpsons na ano, sabi sa 2024, di ba? Si Trump daw mananalo. So, kita nyo, meron, meron silang prediction. Parang kasi, paano nag-a-align yung election sa exactong ano, year, di ba? Parang, talagang parang ano eh, mapapaisip ka rin talaga. Dapat talaga sa Texas mag-prep lang na ang predictable ang weather. Dagdag issue sa border ngayon. Neil Angelo, oh, come back. Ay nako. Uh, ako hindi na ako nag, natatakot din sa ano eh, sa issue sa border. Sige, para sa akin. Sige, papasukin niyo nang papasukin. Wala tayong magagawa, 'yan ang gusto ni Biden eh. Pero yung mga pupasok diyan, hindi naman 'yan magtatagal dito eh. Pupunta yan sa mga blue states. Sabi nga ni ni Benny, na Benny show, sabi niya, sa tingin nyo, yung mga illegal aliens na yan, tatambay sa red state na may open carry? Hindi, tatambay yan sa California, sa New York. Doon sila maghahasik ng lagim kasi walang papalag doon, walang may baril. At kung may baril man, takot na gamitin kasi baka sila ikulong ng DA, district attorney. So, bayangan nyo sila. Parang mangyayari dyan, no? Uh, Neil Angelo matira matibay. Ganyan ang mangyayari. So, kung nasa Texas ka, arm yourself. O kung nasa US ka, arm yourself. Kasi mangyayari dito, yung gobyerno natin, hindi natin mapagkakatiwalaan, no? Sinasacrifice yung mga nakatira dito, mga citizens dito for the sake of holding on to power. Ayan, yeah, nagsasalta na naman ako. Pag nagsasalta ako ng ganito, titignan ko palagi yung pintu ko eh. Baka may tumadyak. <laughs> Baka may tumadyak. Kahapon pumikap ako ng barel. Kumikapa ako ng baril doon sa dealer ko, FFL dealer ko. Nagkakwentuhan kami, sabi ko sa kanya, uh, "Did you hear what happened to the FFL uh, another dealer from Arkansas? Binaril ng ATF." Sabi ko, uh, nakita ko lang yung caption, hindi ko pa na yung actual ano uh, no, story. Ang caption is they shot him because he was selling guns. Ang uh, kakabisi din to ATF na to eh. J Pearl, hello Jason Pogi mo. Nako, hindi naman. May, hindi naman ako Pogi. May charisma lang. Hindi, <laughs> na joke lang. Robert kasi with little virus yung palabas na yon. Headshot magnet. Yung, yung totoong COVID ay imagination lang. Guys, kung, na, kung hindi nyo pa nakita, no, doon sa mga kapanood nito, no, sinabi na ng CDC to treat it as a flu. Yung COVID daw, treat nyo lang na parang flu na palagi naman na dati ko na sinasabi no kasi tingnan niyo yung kung meron kay Lysol or bleach nakalagay yon at uh, against coronavirus dati na may coronavirus eh para sa flu Sir, any update news sa boycott ng truckers sa New York? Ay, Robert Castigador, wala akong update diyan Ah. Bili ako bukas 5 sacks of rice at sang katotak na canned goods, medicine, solar panels, fire starters. Ah, uh, speaking of, kailangan ko na rin pala bumili ng bigas. Wala na kami bigas. Pag bumibili ako, pinaka na yung dalawang bag. Kasi ang, litang bag dito, eh, 20 pounds lang. 20 pounds. No? Ah, uh, may, iniisip ko nga rin, as a part of my prepping items, kung kayo nakikinig ngayon, dapat wag tayong maging dependent sa bigas lalong lalo sa Pilipinas no masyado tayong dependent sa bigas ano dapat mag-explore tayo ng ibang alternative na pagkain sanayin natin kumain ng ibang gulay no mga ganun kasi pagka nagkaroon ng rice shortage yari tayo kaya dami ako alam sir dahil sa watching from Minda oy Ronel Rupino thank you thank you yan talaga purpose ko guys no gagawa na lang ako separate video kung nagpinafal kung pina-follow nyo yung mga Pinoy Preppers, may Pinoy Preppers sa Facebook, palagi nilang pinopost yung mga articles na sinishare ni The Real Pinay Prepper. So yesterday, nag-sign off na si The Real Pinay Prepper. Sabi niya, oh, sasign off ko na tong page na to. 10,000 plus followers yun. Tapos yung mga, mga pinopost niya mga, mga, about prepping. No? Kaya gusto ko siya kasi mga totoong prepping contents talaga yung pinapalabas niya. No? Totoong prepping contents. Nag-sign up siya kahapon. Sabi ko, bakit kaya? Ano kaya alam nito? Kasi daw, magkoconcentrate na daw siya sa pagpe-prep ng sa kanya. Sabi ko, kasi sabi, alam ko, medyo kabahang kayo kasi may previous post si the real Pinay Prepper. Hanapin niyo siya sa Facebook. The real Pinay Prepper. Sabi niya, pag daw na wala na siya sa online, ibig sabihin niyan, ano na siya, nagtatago na siya or nagpe-prep na, ganyan-ganyan. Eh, tas kagabi, nag-post siya na, oh, sign up na daw siya. Sabi ko, ano kaya alam nito na hindi natin alam? Parating na ba China dyan, ah, Ano ba? Kasi alam ko na, sa Pilipinas siya eh. Parating na ba China? Ano ba? Nag, parang magtataguna si the real Pinay Prepper. So, I don't know. Gawin ko na lang siguro sa real, separate na video para ma-appreciate nyo, para makita, makita nyo. Yung mga, maganda yung mga sinishare niya kasi about prepping, prepping in general. MREs pwede, sir. Ah, uh, yeah. Kaso limited ang MRI, Tapos sabi nila, pag nag-MRE ka daw, titigas daw ang tae mo. I don't know. May MRE ako dito, I'm saving it. Kaya hindi ko pa kinakain. What is something na totally out of control ng normal na tao? Kaya we should be ready. Golden boy, that is true. Tanggad na lang statement mo. Wala talagang makakapag-predict eh. Ang, ang, yung iba nating kababayan, is just so, masyado silang dependent sa politiko na nag ng sabihin na, ay we are a state of war. Kita nyo na ngayon nangyayari diyan sa ano, no? Sa West Philippine Sea. Coast Guard ay ano natin, no? Navy natin binobomba na ng water cannon. Hindi pa ba war 'yan? Hindi ang akala ng iba pag war, nuclear war eh. <laughs> Hindi 'yon, maraming forms forms 'yan. Sabi nga eh ng ano ng the white files, ang US daw matagal nang at war with other countries sa cyberspace. Alam nyo ba yon? Sa cyberspace na ang gera. Hindi basta nuclear war lang. No? Madaming forms ang gera. Matagal na daw na ang, ano, ang US sa cyberspace. Yan ang future. Alam nyo ba, mas de delikado ang ano, cyber war kaysa nuclear war? Sasabihin nyo iba, ah, paano nangyari yun? Nuclear war, may radiation eh. Kasi pag ginamit talaga nila yung powers nila sa cyberspace, nako. Pwede na lang pasabugin yung bahay mo kahit nasaan ka. Idadirect lang nila yung gas line, lahat yung power, inaano nila, nako-control nila yan, namamanipulate nila. Binato na lang sana nila yung helicopter ng China, ang lapit lang. Wag nga lang puro delata, ah. it is bad for your health. Yeah, you you know, as a prepper, dapat kasama yun sa pinaghahandaan natin, no? yung health issues. No? Hindi, pwedeng, yeah, hindi pwedeng puro bigas, hindi pwedeng puro delata. Dapat maiisip ko eh, saan kaya yung malapit sa amin na pwede ako ng talbos ng kamote? Mga ganoon. Sabi sa inyo, prepping is a mindset. Yung planning pa lang eh, kahit nakatira ka sa kondominium. Dapat may plano ka na sa kapupunta. Yun, yun number one na ano, dapat mong gawin. Planning. Kasi hindi lahat yan. Hindi, wala, hindi tayo katulad ng mga doomsday preppers na unlimited ang pera na lahat binibili. No? Lahat binibili. Buwi-bili ng helicopter, bumibili ng isang container na freeze-dried foods, bumili ng ilang ektaryang lupa. Hindi, ganun eh. Yung mga bagay na hindi natin kayang bilhin, gawa tayo ng plano paano tayo maka-acquire. Example, bunker. May nagtatanong sa akin, Sir, may bunker ka ba? Ganyan, Marami mga Pinoy na na na-amaze sa bankers, no? Wala, wala, wala akong banker. Hindi ako magkakabanker. Kasi mga milyonaryo, bilyonaryo lang makakabili niyan. Pero may plano ko, no? Kusa na ako pwedeng magtago, no? May or puntahan na parang banker na din kasi hindi ka maririch ng ano, mga kalaban, ganyan, ganyan. Kung may alam ka mga kuweba na walang nakakalam or konti lang nakakalam, it's as good as a bunker. Tapos i-defend mo yung opening ng kuweba. Mga ganun. Recently nga, sir, nag-statement ang US in case daw lumala, eh pwede na gamitin ng MDT na nakaka, nakakabasa, totoo lang. Ano ibig sabihin ng MDT? Dalawang former president, bibenta sa Pilipinas sa China, Gloria Arroyo and Duterte. Alam niyo si Duterte, nakakadis... Habang may nalalaman ako, lalo ako nadidisappoint eh. Kahapon may nakita akong, may nagsend sa akin ng screenshot na nakipag-usap pala dati si Duterte sa ano sa China na hindi na daw nila hindi na daw i-improve ng Pilipinas yung ano yung ayungin show natin, 'di ba? May yung Sierra ano yung barko natin na pinataob doon. 'Di ba? Hindi na daw yun ano pagagandahin ni Duterte. So talaga ayaw niya talaga armasan laban sa laban sa China. Parang ganoon ang nangyari. Mutual Defense Treaty. Ah, okay. No? Dried grains, fruits, veggies, etc. Tama, si Sipos Mike. I have yet to explore yung mga beans, no? Kasi matagal i-store din yan, eh. Kahit pa paano. Pag ikaw gutom, lahat kakainin mo. No? Imagine nyo, do your research nung panahon ng hapon. Yung kahit mga pelikula or mga documentaries nung panahon ng hapon, wala sila makain talaga. Nagkakagilap sila sa lupa. Mag-BFF si Duterte si Jinping. Tama na yung alam mo yun, alam mo, alam ko na no na si Duterte eh, luhod sa China pero pag nakita ka na ebidensya, talagang manghihina ka eh. Meron pa statement si Ch si Duterte sa China no na hindi na daw i-improve yung ano natin. 'Di ba yung yung barko na pinaano lang doon, binagsak doon sa ano natin, yun ang poste ng mga sundalo natin. Hindi na daw i-improve. Bakit? Kasi gusto ni Duterte na disarmahan tayo. Tapos tinanggal pa ni nagban pa si Duterte ng 556. Kaya abangan niyo si Sarah. Ganyan din gagawin ni Sara Duterte, nako. Ngayon pa lang pinag-uusapan na nila ang candidacy nila, no? Grabe, kung kayo talaga iboboto niyo pa si Sara Duterte. Eh wala. Kung ano man mangyari diyan sa Pilipinas, then it it's on you. No, yung mga boboto diyan. Yung iba complain na complain pero kung paano bumot yung voting stance hindi nagbabago, Ganon pa rin. Rebisco Dubai, no to Sara Duterte. Kasi, unang-una, ngayon pa nga lang na dapat i-improve ang Pilipin. Lahat nag-aabang na, uy, babahangon ng Pilipin. Anong ginagawa? pinag na nila yung susunod na eleksyon. Inaabangan na agad yung susunod na. Puro politika na naman. Diba? A asan yung malasakit nila sa Pilipinas? tapos sila Sara Duterte nagano pa nagmamandarin. Asan Asa yung stance nila? Yun ang hinihintay natin eh. Sana may Pilipino, may Pinoy na tatayo at merong matibay na statement against China. Wala. Yun ang iniintay natin na magliligtas sa atin. Wala eh. Ang pinag-aabangan nila ngayon yung susunod na eleksyon. Duterte, Duterte daw. magtatay. Sabi ko, isko po, Sige, I get it na strong sila, ibig meron silang political ano, will. Pero asan yung malasakit sa Pilipinas? Number one na patunay dyan, yung pagban ni Duterte sa 556 dahil sa Marawi. Napaka-lame na excuse na si, may gera sa Marawi, si Sisi, si, si, mga civilian. Di ba? Manang-mana yan kay Duterte. Nako, ano pa nga ba? I'm sorry to say, marami rin na loko si Duterte. Madami ding naloko. Mga kamag-anak ko, ati ko nga eh. Sampalataya dati, pero ngayon napapaisip na siya eh. Dahil yung pag-usapin China na da nga dati, di ba? Doon ko nahalata si, Dut si Duterte eh. Si Pidots eh. Pag-usapin China, tahimik siya. China is our friend daw. Eh, friend, paano tayo ng friend? Binobomba ng ano, water cannon ng ano natin. Navy, Marines. Kinakawawa na tayo, friend. Meron bang kaibigan na ganyan? Ah, J. Pearl, born and raised from Davao. Agree ako sa mga about it. Ako, eto. Ano lang oy wala ako sa Pilipinas, inaamin ko. Pero I see it from the outside. No? Wala akong personal bias. No? Nakikita ko from the outside, uy, ganto nangyayari sa Pilipinas. Sana makita nyo rin. Ang hinahanap natin, siguro, yung magtatanggol sa atin. Hindi yung ganyan ganyan. Tapos uy, kaibigan natin ng China. Ganyan, ganyan. Ako okay na sa akin yung ano eh, yung pagiging strong-willed ni Duterte. Eh. Kaso pero pag usapin sa China, nako. Para sa akin nga, pwede ko pang palampasin yung war on drugs eh. Pero yung national security natin, yun hindi ko mapapalampas kasi ibibenta tayo niyan sa sa China eh. Kasi ito pa masaklap. May mga kababayan tayo na nagtatanggol diyan, yung mga solid Duterte. Eh, ano eh, hindi naman ano eh, maunlad naman ang China. Akala nyo yun. Ang pinapakita lang nila, kasi komunista sila eh, pwede na piliin yung ipakita nila sa news. Alam nyo ba sa China, sinasensor ang internet? Hindi ka pwede basta magsalita against sa Chinese government. Gusto mong mawala ka? Tingnan mo nangyari kay Jack Ma. <laughs> Bilyonary yun, nawala. Di ba? Kasi hindi nila pinapakita yung mga sobrang hihirap nila or mga pinapatay nila. Meron silang mga concentration camp. Nila pinapakita yan. Gusto niyo maging second class citizen sa China? No? I-research nyo yung mga ano, yung mga taga-Tibet. Very peaceful na tao. Kinakawawa ng mga incheck. Para silang hayop. No? Inerase ng China ang ano, history ng Tibet pinagbawal ituro yung history ng Tibet, sinunog yung mga libro. In the future, mawawala na talagang identity yung mga Tibetans. Very peaceful people. Ganyan ang mangyayari sa Pilipinas. Kaya na lang i-erase. ba diba? Kaya nga siguro si Sarah naging ano, sa education. Pag ganyan ang ginagawa ng mga komunista. Education ang ano, tinitira. Pwede nilang baguhin yung mga libro, mga textbooks. Tapos mawawala na kayo ng ano, nationality. Tibet is not part of China pero sinakop sila ng China. Sinakop sila ng China. No? Pero may mga kababayan tayo nagtatanggol diyan sa act na 'yan. Sabi, eh talaga naman dati nang part ng China 'yan eh. Ah? Huh? Talaga, tanungin mo 'yung mga taga-Tibet. Merong isang taga-Tibet, Tibetan monk eh. Sinunog niya 'yung sarili niya in protest sa kalye nagpakamatay siya. Ganun kahit niya yung nangyayari sa Tibet. Kaya nakakaawa talaga. I-research nyo kasi new news blackout din niya ng China. Eh. Communist sila eh. So, I remember one interview kay Duterte, wala daw kasi tayong laban militarily. militarily. Yan yung mga mga palusot na sagot eh. Paano ba tayo naging Pilipinas? Paano ba na tayo naging Pilipino? Diba sabi ko sa inyo, yung mga nauna sa atin, that they have the balls to fight, kahit wala even though they don't have the weapons, the shoes, the uniform, kahit nakapaa yung mga ninuno natin, bakit sila lumaban? Wala naman na sila, wala silang laban ah. Nilabanan nila yung mga Kastila. Kompleto uniform, kompleto ang armas. Mga mga ninuno natin, sila Andres Bonifacio, mga nakapaa, tabak lang ginamit. Pero lumaban. Wala naman silang laban ah, bakit sila lumaban? Because it's the right thing to do. Diba, Is 'yun yung tamang gawin. Mawala na lahat, pero yung pagmamahal mo sa bayan dapat nandiyan pa din. No? Kasi pag nawala ang Pilipinas, wala na tayo. Pag nawalan tayo ng na identity, pwede mo ba sabihin na pag sinakop tayo ng China, oh Chinese na tayo. Hindi mo pwedeng ikaila yung kulay natin, yung itsura natin. Pilipino pa rin tayo. So hindi yan mawawala. No, pwede nila tayong i-torture or i-brainwash. Pero yung kulay natin, yung itsura natin, hindi pa rin tayo magmumukhang in-check. ba? Diba? Or kahit anong bansa na sasakop sa atin. $49 ang monthly salary sa China. Kaya nga guys, eh, being a communist country, ang nakikita nyo lang, yung inaalaw ng communist party. Hindi nila ipapakita yung pinaka pangit na ano sa nila part ng society nila. Na yung mga tao nakatira sa mga high-rise building, na pag sinabi nila lockdown, walang makakalabas. U umiiyak iba, yun, grabe, sumisigaw pa sa mga bintana. Lumalaban ng India sa borders. Yung nga, Golden Boy, ultimo mga Indian eh, mga Indiano. No? Lumalaban ng paluan. <laughs> Mas magaling tayo sa mga Indian, mabagal kumilos na mga yan. No? Pero lumalaban sila sa border. Kahit dugong chino si Jose mas pipilihan ng Pilipinas. Yes! Minsan wala yan sa ano eh. Nasa puso talaga yan eh. Kahit, may, alam ko, may makilala tayo dyan sa Pilipinas na Chinese looking. Ang pupute, mga singket, pero mahal na mahal na nila yung Pilipinas. Pero may mga Pilipino din na brown na brown, ilong, pero kung makapag-depende sa China, kala mo, daig pa yung mga inchik dito sa Pilipinas. Yung kaklase lang eh, nung high school, nung high school, babae, obri pangalan, kung makapag sa, sa nung, nung lumabas yung issue na yung Manila na ano, nilagay na province of China, ang sagot ba naman niya, ah, bakit yung Amerika palagi na tayo, hindi yun eh, wag mo ibahin yung, ano, wag mo ibahin yung issue. Ang issue, yung Manila, tinatawag na province of China. Ba't sinasabi mo, Amerika? di diba, imbis na sagutin yung, yung issue at hand, i i magahanap ng ano, pangkontra Kasi nga, blind follower na eh. Marami channels against sa CCP. LBM talaga, 20 per kilogram na bigos. Yun nga, sabi ni BBM, magiging 20 daw ang kilo ng bigas. Ngayon pala 20 ang 1 fourth. 20 ang 1 fourth. No? 20 ang 1 fourth. So, I have yet to see a politician na mag, magkakaroon ng ano, malasakit sa Pilipinas. Bakit? Kasi ang binoboto natin dyan sa Pilipinas, yung mga trapo pa din. Mga trapo. Sino yon? yung mga sikat, yung mga mayayaman, mga dati ng politiko, talamak magnakaw, kahit napatunayan yeah. na magnakaw. Si Mike, makapili. Yan, dami makapili sa... Imagine nyo. Yan ang abangan nyo, guys. Pag nagkaroon tayo ng gera sa China, huwag kayong mag, basta magtitiwala sa kapwa natin na nandyan. Kasi meron dyan makapili. Proven na yan, di ba? no World War II, may mga makapili eh. Imbis na tulungan kayo, kayo sila pa magpapahamak. No? yun ang nakaka-alarm eh. Pag nakita mo yung mga chat or uh, exchanges about China, may mga pumapanig sa China. Sabi ko, anong klaseng Pinoy ito? No? Actually po, Sir Jason, yung ko lang na baka moro-moro lang ang lahat po. Baka nag-usap na ng US sa China tulad ng ginawa ng US. Hindi, hindi. Hindi yan totoo. Hindi yan ano. Hindi moro-moro. No? Kasi ang China, ang after talaga ng China, world domination katabi natin yung Taiwan. Mas madali nila masakop ang Taiwan pagka nasakop nila ang ano, Pilipinas. Kasi yung Taiwan, lalaban talaga. ba? Diba? Eh tayo, eh, hindi na paalam, lala, eh, pa alam. Lala, banjing China become uncanny. Sa ginagawa ng China, bakit wala nag sa tapat? Yan, yan pa. Yan pa nakapagtaka. Bakit wala nag sa tapat ng embassy? pasing ko lang. Pero pagtungkol sa US, grabe ang rally. Oo nga, no. Robert Castigador. Yeah, that's a good point. Bakit? Kasi, wala yung ayuda ng nakaupo. Yun lang yun. Wala yung ayuda ng nakaupo. No? Alam naman natin, eh, ano, siyempre, mga politiko, they can play both sides, pero at the end, kailangan nilang pumili, pero maganda yung observation mo nagsusunog pa ng flag. ya yeah, pag US, oh, rally diyan sa ano, sa embassy. Pero sa China bat wala kang nagrarally. Kasi walang nagpupush niya na mataas na tao or nakaupo diyan or mainstream media, wala. May mga nagpupondo sa mga 'yan eh. Nagpupondo diyan nagrarally against US, mga komunista, 'di ba? KMU, mga ganun. Eh, against China, wala. Kaya kaya mapapaisip kayo guys. No, nag sign off nga si The Real Pinay Prepper kagabi. Ano yung alam niya na hindi natin alam? Kasi magpe-prep na daw siya seriously for herself and her family. So mapapaisip ka, ano? Anong baka may insider info po to ah. Baka may may mangyayari na talaga, mapapaisip ka. Anyway, so sabi ko, sabi ko din sa kaibigan ko si Jed, no? Ako, dati na akong prepared eh. Siya daw, nagpre-prepare ka. Naghipo -hip, nag siya ng tubig. That is a good thing. Una niyong ipunin tubig. Kasi mawawala ng power supply, mawawala ng water supply. Wala na channel niya, boss. Ah, talaga? Ayan, yeah, so sayang. Gagawa ko ng separate video. Para... Pero I will do my research. No? I will do my research. Para ano? Yun nga, no? Tubig ang una niyo ipunin and then make a plan. Yan na sasabihin ko sa inyo, no? Guys, alam ko, iba-iba tayo ng ano, ng estado in terms of financial abilities. Ang, pero ang common natin is gumawa dapat tayo ng plano. Anong gagawin natin pagkabukas sinabi na, uy, lumulusob na ang China. No? Either nilusob na ang China and Taiwan o nilusob ang Pilipinas, either way, kailangan natin magplano. Kasi, masasagasaan tayo eh. Pwede, pwede tayong gamitin, no? Na stop over. No? So, with that, tatapusin ko na to. Mahaba na pala. 1 hour, 24 minutes. Kaya, na, dry na yung throat ko. Salamat sa pag-join sa akin dyan. Bago kayo matulog, no? Ako, sabi ko, magkakape ko. Samahan nyo ako magkwentuhan. And I really appreciate the comments, the feedbacks, kasi may natututunan ako. Nabibigyan ako ng bagong insights. Abangan nyo yung mga susunod ko uploads. And thank you again, guys. Salamat, salamat. Thanks for watching. Mabuhay ka. Mga andres, salamat. Hindi salamat. ko na kayo pasasalamatan lahat. Uh, see you next time. Bye.